Hello po, gagawa po tayo ngayon ng Loco Moco na napakasikat po nito sa Hawaii. At saka po yung sikat naman sa Pilipinas na burger steak, gagawa rin po tayo. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pag-click din po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pa pong mga recipe i-upload ko. Tsaka po paki-like na rin po itong video. Umpisahan na po natin. So baling una po natin gagawin dito ay titimplahin natin yung karne natin para makagawa tayo ng patties. So bali yung ground beef po, maglalagay tayo ng salt, tapos pepper, tapos i-add na rin po natin dito yung garlic, tsaka po yung onion. Tapos po haluin muna natin ito. Ngayon po i-add na natin yung ating kalahating tasa ng fresh milk, tapos haluin po natin. Tapos mag-add na tayo ng isang itlog. Naman po, para mahalok siya ng mabuti, so ginamit ko na yung aking kamay. Kasi mag-add tayo dito ng 2 tablespoon of all-purpose flour. Po, mag-add tayo nito ng kalahating tasa ng breadcrumbs. Then haluin natin ulit ito ng mabuti. Po, okay na to, gagawa na tayo ng patties. So bali gagawa ako ng patties dito, gumawa ako ng separadong mas maliit na patties. Yun yung gagamitin ko para dun sa ating Loco Moco. Magluluto na po tayo. Bali ni-spray ko lang itong ating gagamitin na pan ng cooking spray para dun sa first batch nating iluluto. Bali yung una pong lulutuin dito yung para dun sa Loco Moco. Mas maliit na patties po yung ginawa ko dito. Tapos lulutuin ko siya ng mga 5 minutes each side. Luto na po to, so itatabi lang muna natin ito. Tapos lulutuin na natin yung another batch.
naman po yung para dun sa Salisbury Steak or dun sa ating burger steak. So lulutuin ko to ng mga tig 3 minutes lang po, 3 minutes each side, kasi mamaya po isasahog natin to dun sa ating gagawing gravy. So kahit di sila masyadong luto ngayon, pagka mamaya naman maluluto ito dahil dun sa sabaw. Okay na po to. So itatabi muna natin ito kasi gagawin na natin yung ating gravy. Magigisa na po tayo. So bali bawang po muna, tapos onion. Yung ginamit ko po ditong mantika, yun po yung galing dun sa patis na niluto natin kanina. Binawasan ko pa po kasi masyadong marami yung lumabas na oil dahil dun sa ating karne. So gigisa po natin to, yung garlic then onion, tapos isasabay natin dito yung mushroom na naka-slice na po. Isang maliit na mushroom na nakalata po yung ginamit ko dito. Tapos ibubuhusin na po natin dito yung 4 cups of water. Tapos lutuin po natin to hanggang sa kumulo siya. Maglalagay po tayo dito ng kalahating teaspoon ng ground pepper. Pagka kumulo na po, pwede na natin ilagay yung dalawang beef cubes. Tsaka po 1 tablespoon of Worcestershire sauce. Tapos pakuluin po natin. Pagka mag-start na po siyang kumulo, pwede na natin ilagay yung ating patties para dito sa ating Salisbury Steak. Tapos isamayin ng apoy po, lulutuin natin ito ng mga 30 minutes. Habang niluluto po natin siya ng samayin ng apoy, gagawin na po natin yung gravy para dun sa ating Loco Moco. Pinagpalit ko lang po nung pesto ang ating pan para habang niluluto ko yung gravy ng Loco Moco, pinapakulo ko at the same time yung gravy sa Salisbury Steak. So ngayon po ang gagawin ko, yung butter po, tutunayin natin yung butter. Pagka natunaw na po yung butter, ilalagay na natin dito yung 2 teaspoon of flour. Lulutuin po natin to hanggang sa mag-brown. Dito po importante dito na yung paghalo natin continuous para hindi siya masunog. Ngayon po okay na to, so pwede na. Ito po yung isang technique dito sa niluluto ko, kaya pinagsabay ko na tong dalawang recipe to. Kasi yung gravy niluluto ko para sa Salisbury Steak, doon din ako kumuha ng sauce or sabaw para dito sa aking Loco Moco. Pinagkaiba po nito, ito may butter tsaka flour. Yung sa Salisbury Steak, hindi po butter yung pinaggisa ko dun. Pero yun, tsaka yun yung pangpalapot ko dun, gagamitan ko siya ng cornstarch. Napakasarap po nitong gravy ito, malinamnam. Pagka medyo malapot na po, pwede na to, okay na.
Ngayon po magluluto tayo ng isang itlog. Ito po isasama natin dun sa ating Loco Moco. So sunny side up po yung gagawin natin dito para mas maganda siyang tignan. Or talaga pong sunny side up yung kapartner ng Loco Moco na itlog. Ready na po itong ating Loco Moco. Napakasarap po nito, napakalinamnam. At napakasikat po nito sa Hawaii. Siguro po lahat ng restaurant doon nagsiserve sila nito kasi sikat nga po ito doon. Pwede po itong gawing negosyo sa Pilipinas. Pwede po itong panlaban sa tapsilog or sa mga silog-silog. Or pwedeng idagdag ito sa menu kung may mga business kayong tapsilugan, pwede nyo po siguro itong idagdag. Babalikan na po natin yung ating Salisbury Steak or yung ating burger steak. So 30 minutes na po yung nakakaraan, so okay na to. Napakalasa na po nito. Ngayon pwede na natin ilagay yung cornstarch na tinunaw natin sa 2 kutsarang tubig. As soon na mailagay natin itong cornstarch, makikita nyo po mag-start na siyang lalapot. Tapos lulutuin pa po natin to ng mga 2 minuto pa siguro. Mag-start na po itong lalapot, mapapansin nyo naman pagkalagay kasi ng cornstarch, lalapot na yan eh. Tsaka sukat ko na po to yung tubig tsaka kung gaano karaming cornstarch yung ilalagay ko, kaya hindi na po kayo kailangan mamroblema kung or hindi na tayo mag-a-adjust dito para sa makuha lang natin yung tamang lapot. Okay na po to, pwede na nating iserve. Napakasarap po nito. Sana po matry nyo tong recipe ginawa ko. Napakadali lang po niya, 2-in-1 na kagad. Hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Marami pa po akong ituturong mga technique sa pagluluto at mga Kapampangan recipe po. Gagawa pa tayong mas marami.